Natural ways para bumalik sa ganda ang tubo at maging malusog, makapal at maiiwasan nito ang pagkalagas ng ating mga buhok. Onion half lang po ang aking ginamit at 100 ml distilled water. At ilagay lamang doon mismo sa water natin o yung distilled po ang kakailanganin. Kasama na dyan ang dalawang sangkap pa na ating gagamitin na talagang epektibo, subok na talagang gamit-gamitin ang cloves kasama ng rosemary. Mas madami-daming cloves ay mas maigi, mas lalabas ang kulay nito lalo yung katas at benepisyong dala. At naglagay na rin ako dito ng rosemary po, depende na rin sa dami ng inyong kakailanganin. At dito nga po sa aking ginawa, madalas ko na rin tong gamit at talagang subok at gamit na gamit ko sa aking buhok. At dito nga po, hahayaan ko nga ito ng isang araw o ibababad po natin para mas lumabas ang katas nito at yung benefits na dala, maganda gamitin. At mapapansin na lang kinabukasan, lumalabas ang kulay mala brown po ang datingan ng tubig nito. Gaya na lang dito nga po sa aking ginagamit o binabad ko na rin dahil hindi naman talaga ako nawawalan nito, madalas kong gamit-gamit. At step by step, pinakita ko nga po sa inyo kung paano ko siya dinidemo o yung ginagawa para gamitin sa ating mga buhok. Ganito na rin po ang itsura ng kinalabasan ng aking binabad. Maganda ang benefits ng onion na siyang nagbibigay malusog sa anit natin na nagpapalakas lalo sa pinakaugat dahil ang follicle nito naglalaman na rin siya ng sulfur. Maiiwasan ang pagkaroon ng balakubak o makati sa ating ulo, magandang paglago sa buhok. At yung rosemary, siyang nagbibigay improve lalo sa hair texture ng ating buhok, pinoprotektahan nito maiwasan o yung pagkasira at lagas nito. Higit sa lahat, ang kagandahan dala ng cloves, all in nasa kanya na rin dahil tumutulong tong magbigay improve lalo sa pagka-grow o lago ng buhok. Higit sa lahat, tumutulong itong mag-reduce lalo na rin sa pagka-hair loss ng ating mga buhok. At dito nga sa mga pinagsama natin, perfect kombinasyon na ang magbibigay moisture, shiny lalo sa buhok, magandang pagtubo, malusog at makapal. Sa pag-i-spray po nito, pinakatuktok o yung anit at dahan-dahan i-relax, i-massage ito hanggang dulo ng buhok natin. Kahit 20 minutes, ibabad mo muna ito bago ka po maligo at banlawan, mapapansin mo ang kakaiba ring dala. Continuous ang paggamit, pansin mo ang bawas ng lagas ng iyong buhok. At heto'y makakatulong din sa inyo at talagang subok ko na rin. Thanks for watching, guys!